Nakalagay dito is 2,500 pesos. But, I only got this for only 1,100 plus. Diba? Sobrang nakamenos po tayo, guys. So this is a keyboard that I bought on Shopee. So I got this last December 14 and nagkataon na merong 50% off discount yung Shopee that time. So we used the voucher na binigay ng Shopee. Although that specific voucher is limited lang. So not all users were able to use that. Even myself, sa personal kong account, hindi ko siya nagamit. With my mom, yes, I was able to use it. Yung sa kapatid ko, nagamit ko din yung kanya. Dahil so ako na gumamit ng voucher niya. Pero yun nga, hindi available yung voucher sa lahat ng users. So very limited users lang. From what I remember, mga new user lang yata yung pwede gumamit. But anyway, this is a keyboard from RAKK PH. So, nakita ko to sa pinsan ko, mayroon siyang ganito. So, nagandahan ako doon sa nakita kong keyboard na ganito online. Nag-check din ako. And, meron siyang dalawang klaseng version. May light na version at mayroong pro. And di na kasi available yung light. So, nabili ko yung pro. Wala akong idea na ano pala siya, wireless na yung pro. Basta nag-click na lang ako. Later on ko na check na hindi pala siya yung unang na-search ko na keyboard from RAKK PH. So yun, buksan na natin. So, meron siyang papel dito from Easy PC Computing Incorporated from Pasig Main Warehouse daw. Nakalagay dito is 2,500 pesos. But, I only got this for only 1,100 plus. Ayan, ito, nakita nyo? Yung screenshot dyan. Yan yung price na nabili ko siya. Diba? Sobrang nakamenos po tayo, guys. Kasi actually matagal ko nang gustong bumili nito. Pero tiis talaga. And kaya naniniwala ako na may tamang panahon para sa lahat. So, hindi mo kailangan madaliin. Kasi imagine kung minadali ko yung pagbili ko nito, mahal ko ito magbili. 2,000 plus. I only got this for only 1,000 plus, diba? Sobrang laki ng natipid ko. And isa pa, hindi siya cash. Pay later po ito. So, utang pa to. Pero January pa naman yung kanyang deadline. Pero may pambayad naman na tayo. In-pay later lang kasi yung voucher is kailangan naka-pay later daw bago gamitin. Bago mo ma-claim yung kanilang 50% off voucher. Yan na siya, guys. I'm so excited. Excited na ba kayo? Woo! Okay. This is called LAM-ANG Pro. Ayan, LAM-ANG Pro Universal Socket Mechanical Keyboard. Ayan. So, let's go. Open it. Pero meron pa ditong mga ito na yung mga keys niya. Nandito na yung mga keys. So, tignan natin kung paano ikabit. So, this is my first time having one. Kaya, aaralin natin ito kung paano ikabit. This is my new keyboard from RAKK PH. And I was surprised because when I was researching for this brand, Pinoy ata ang may-ari. Parang RAKK. Parang sa game, alam mo yung RAKK na.
let's go, parang gano'n. Rock! Ganun. Di ba akong gamer? Pero konting idea lang tayo dyan.